Anyway, thank you so much sa lahat ng mga nanood ng aking DIY makeup tutorial for teleserye. At dahil dyan, meron na naman tayong bagong makeup tutorial. Pero ito, dahil syempre, magpapasko na, marami na mga parties. So naisip ko, i-share sa inyo yung para sa akin, mabilisang way para mag-switch tayo from day to night. So, let's start. Siyempre, kailangan ma-refresh yung face natin, di ba? So, mag-face mask tayo. Bigay natin to sa face natin para feeling good tayo. Ay, ang lamig. Alam mo, okay din siya ilagay sa ref. And ilalagay mo rin sa ref itong jade roller mo. Kasi ako, ang way ko is, habang nakalagay siya dyan, ginaganto-ganto ko. Parang sinasabay ko na. So, it's time to peel it off. Ang sarap ng pakiramdam nito. Para ka na ibang tao. Ayan, meron akong nakita. It's a lip scrub, pero gentle pa rin siya sa skin. Yan, gusto ko to kasi talagang natatanggal na yung dead skin sa lips. Pero at the same time, parang may balm na rin siya eh. So, hindi talaga harsh at all. Once na ma-scrub na natin yung buong lips, gagamit lang din tayo ng damp na towel, tapos wipe off lang natin siya. Parang feeling ko naging pouty lips ka after. Kasi talagang moisturizing talaga siya. So, maglalagay na tayo, syempre, ng moisturizer. So, this is also from Spotlight. Ang maganda dito, anti-pollution moisturizer siya. So, light lang siya sa face. Maganda talagang pang base ng makeup. Naalala ko dito yung mga times na pag may party ka pupuntahan, kasama mo yung mga friends mo, sabay-sabay kayong nag-ready. So, ibalik natin yung ganong vibes. Nagtanong ako sa inyo ng question sa IG and may kinuha yung team ko na ilan sa mga questions na yun. Para naman medyo fun yung pag-aayos natin. Lagyan natin ng twist. So, first question. Top 5 male physical features. Hindi ko masyado naiisip yan First sa akin, I would say yung area na to, yung parang arms pa chest. Kapag nakikita ko na parang may konting definition, parang na-attract ako. Parang ganun. Feeling ko kasi parang ang fit na ang strong nung dating. Second, syempre, eyes. Kasi yan yung lagi mong tinitingnan. Diba? Diyan mo nakikita yung sincerity ng tao. Third, smile. Fourth, hair. Kasi mahilig akong maggalaw-galaw ng hair ng partner ko. Ewan ko. Fifth, gustong-gusto ko sa lalaki yung parang patubo pa lang yung bigote. Medyo may stubbles, ganyan. So yun ang aking top 5. Pero hindi naman super important, kumbaga. Syempre doon pa rin tayo sa ugali. Next, magko-concealer na tayo. Gusto ko tong concealer na to kasi hydrating siya. So hindi nakaka-dry ng under eyes. Ideal type ko sa guy. Gusto ko syempre yung parang nakakausap ko tungkol sa kahit ano, yung parang katuwang ko talaga sa lahat ng bagay. Parang best friend mo. Sabi nga nila, di ba, marry your best friend. Next step, liquid bronzer or contour, kung ano man ang gusto ninyo. So, sobrang pigmented nito, kaya dot lang ang nilalagay ko. So, start tayo dito, then blend natin. What else do I want to try in acting? Marami, kasi napakaraming storya, napakaraming characters, di ba? At kahit na may nagampanan ka ng certain type of character, meron at merong twist yan, di ba? So, laging bagong experience. Looking forward ako or wini-wish ko na ma-play ko a dark character, parang Gone Girl, parang
killer, ganyan. Gusto ko maging part ng isang relatable couple. So, love story. Tapos, dito sa ilalim, sa nose line and sa eyes. What is my height? I'm 5'4". Pag naka-heels, papasang 5'7". Alright, so ngayon, isa-set na natin siya with our Spotlight face powder. Yan. Ang shade ko dito ay Fresh Honey. Pe-press ko siya dito sa ilalim ng mata. Kung saan natin nilagay yung concealer, pe-press ko siya doon. Tapos, dun sa ibang areas, parang ikakalat ko na lang siya. Actually, meron silang nabanggit sa akin na next kong gagawin. Hirap kasing i-claim until mag-start talaga. Basta ako sobrang grateful ko sa network ko, sa trust na binibigay nila sa akin. And excited ako kasi ngayon parang yung mga stories na nilalabas ng GMA, hindi mo mai-imagine na, parang alam mo yun, yung parang ang galing naman naisip nila yun. Like yung sa Maria Clara and Ibarra, sobrang proud ako na naging part ako nun. Ang ganda-ganda nung concept talaga. So, abangan nyo na lang. Yan. Next, maglalagay na tayo ng powder natin. Yung palette na to, ang maganda dito, andito na yung pang contour, pang blush, pang highlight. So, ito lang, okay ka na, di ba? Ito na nga yung ginagamit ko ring mirror ko kasi perfect din yung laki ng mirror niya. So, start tayo with this color. And kung saan ko nilagay yung liquid bronzer, papatungan ko lang nito. Naku, alam niyo, naging problem ko rin talaga yan. As in, siguro months din yun na ini-insomnia ako. Ang nag-work sa akin, ginawa kong pitch black yung kwarto ko kapag patulog na ako. Tapos alam mo yun, kailangan din talaga iset mo yung mood ng room eh. Ang hirap kapag nagpo-phone ka, totoo yung sabi nila, may effect siya. Parang siguro dahil gising pa yung utak mo, tapos yung mata mo nasa harap ng screen. Sa YouTube, meron doon nilalagay ko, abide, sleep. Tapos parang 1 to 2 hours siya na dire-diretso lang na parang devotional. Yun, nakakatuwa kasi parang ang ganda ng disposition mo bago ka matulog. So, try nyo yun. And, gentle steam eye mask. Yun, it helps a lot. So, sa eyeshadow, medyo dadarkan natin kasi party yung pupuntahan natin. I'm gonna use this shade. Wow, parang ang dami. Ewan ko, parang na-amaze lang ako sa nangyayari. Kasi like, nag-start yung year, natapos ko yung movie na shoot ko sa Argentina, ginawa namin yung mga scenes namin dito sa Philippines, nakabalik ako ng Palawan, like ko sinasabi na gusto kong ma-explore ulit, and nagpunta naman ako sa side na hindi ko pa napuntahan before. Tapos after nun, nakapag-Japan, nangyari itong Maria Clara at Ibarra, nakagawa rin ako ng project. Papanood nyo na rin outside of the network. Nakakatuwa lang, alam mo, hindi ako makapili ng isa. Ang dami ring times na nakapag-bond ako more with my family. So, I guess nakakatulong talaga kapag always ka lang grateful. Yun, naka-attract mo talaga yung mga ganung bagay. So, I pray na next year, ganito pa rin. Ganito kasaya. Okay, so medyo maglaro tayo. Since party naman, lagyan natin ng orange, di ba? Konti lang. Dun sa crease. Diba? Parang medyo mas lumiwanag siya. Tapos, yung same orange na yun na rin ang gagawin kong blush. How do I like my eggs cooked? Ako, whether sunny side up yan or scrambled, basta gusto ko yung malasado, yung medyo hilaw yung yolk. For me talaga, yun yung best way na kainin ng egg. Top 3 must-haves during travel. Well, besides yung usual na passport, ano pa ba yung mga usual answers? Phone, ganyan. Maganda magdala ng portable steamer. Sobrang useful niya talaga. Yung universal adapter, may mabibili kayo nun eh. Yung parang ang dami niyang options sa iba-ibang countries talaga. And lastly, tinuro sa akin ng mommy ko to eh. Like ka magdala ng extra na pang mainit na weather just in case lang may mangyaring ganon. Or kung hindi man, kung impossible naman na mag-change talaga yung weather ng ganon,
magdala ka lang talaga ng extra set of clothes kasi hindi mo alam kung matatapunan ka or mapapawisan ka or madudumihan ka. So at least, kung 10 ang kailangan mong damit, lagyan mo na ng extra isa. Alright, ngayon mag-eyeliner na tayo. So, ang gagawin nating style, mag-wing tayo pero dito lang sa end part. Advice ko sa mga young ones, don't be afraid to make mistakes. I think ito yung time na dapat mag-try ka lang na mag-try kasi mas madidiscover mo talaga yung sarili mo, mas magiging klaro yung mga gusto mo pang gawin, yung mga goals na dapat mong ibigay sa sarili mo. Wait lang, bago ko pakawalan to, magta-tight line din tayo. Ngayon, habang hinihintay natin na mag-dry to, bago natin lagyan itong pencil sa brows, lagyan muna natin yung ilalim ng mata natin. Since medyo, tayo ngayon, medyo smoky ang look natin. Tapos, itong other brow product natin, gamitin natin itong parang powder niya para dito sa loob. Diba? Para light lang siya. Okay? So, ang ginagamit ko naman pag ganitong smoky yung look ko, Fabulash number 101. Okay, so maglagay na tayo ng highlighter. So, magsa-start ako with a cream highlighter. Isa ito sa mga unang naglabas ng highlighter, di ba? Yung Benefit. Dream job kung hindi ako artista. Kinonsider kong maging derma, like my sister. Tapos feeling ko rin parang pwede ring lawyer kasi mahilig ako sa mga crime docus. Next, I will use a different brush na mini pa din, pero ilalagay ko na siya dito sa color na to kung maliliit yung pagiging mag-glitter niya. So, yan yung gagamitin kong highlighter. Maglagay na tayo ng lipstick. So, alam niyo naman, gustong-gusto ko tong product na to. So, try natin for this look, medyo mag-overline ng konting-konti. Oo naman, syempre may mga times din ako na parang medyo na-overwhelm ka dun sa nafe-feel mo. Ang nag-work sa akin is yung lumayo ka. Lumayo ka para makakuha ka ng ibang hangin. Kasi kailangan mo lang itagtag minsan yung galit mo or yung inis mo or yung frustration mo. Tapos yun, once na makahinga ka na, okay na ulit. Alright, next maglagay na tayo ng lipstick natin. So this is from Charlotte Tilbury also, Super Cindy. Para siyang nude pero hindi masyadong pale yung pagka-nude niya. So I really like it. And of course, maglagay na rin tayo ng gloss. Mas konti rin dito pero mas sa gitna talaga. So maglagay lang tayo one last time ng powder natin. Yoo-hoo! Let's go! Okay, so ito ang aking easy hairstyle na ituturo sa inyo. Lalagay ako ng gel. Tapos parang i-comb ko siya using my hands. Be very generous with the gel. Kasi yan ang magbibigay sa atin ng wet look. Tapos, ang ginagawa ko, binublower ko siya para tumigas siya. Pero habang binublower ko siya, naka-comb yung kamay kong ganyan. Yan, happy na ako dyan. After nyan, lalagyan ko nitong oil. So, maganda tong brand na to. Para mas mas wet pa yung dating niya. Then, lalagyan ko na siya ng spray net. So, ayan. I think we are done. One message to my fans. Siyempre, thank you talaga. Walang sawang thank you. Kasi,
alam nyo, hindi ko naman mararating to kung ano man yung meron ako ngayon kung hindi dahil sa inyo. And yung happiness ko lang talaga na na-achieve ko yung matagal ko nang pinapangarap na maging artista kung hindi dahil sa inyo. So, thank you so much kasi hindi kayo nagsasawa. Napaka-sweet ninyo. Andyan kayo sa lahat-lahat ng pinagdaanan ko. Nakakatuwa yung mga fans ko na parang 10 years na with me. Kasi parang, wow, nakita ko na sila lumaki. And I really pray na forever tayong magkasama. So, thank you so much talaga. Guys, itag nyo naman ako kapag tinry nyo tong look na to, ah. See you on our next vlog. Like, subscribe, and hit the notification button. And we are ready!